Tayo ay nagkakatipon ngayon sa harapan ng Diyos upang pagbuklurin si nakapatid na Jake Lawrence Cubillas at si kapatid na Jessa de Guzman. Nine years na kaming magka-relasyon. Nag-start kami nung college, second year. Meron kasi kaming munting diary. Binigay niya sa akin yun nung college. Actually, dala ko yun ngayon. Ano yun? Nakalagay doon na nakikita niya na nga ako. Kasi magkasunod yung pila namin. So, nakikita niya na ako nun. Kilala niya na ako nun. So, magkasunod yung section namin eh. So, sa public school kasi, di ba, nakapila yan pagka-plug si Raymond. So, and then one time, yung best man ko, may kabiroan yan. Ngayon kami ni Jessa, sumingit kami sa biroan na, tayo kailan ang kasal natin? Gumanon lang ako. So mula nung araw na yon, nabuo sa amin yung word na naging call sign namin, kumbaga yung fiancé. Doon na, naging close na kami hanggang sa nag-uusap na po. Pero as a friend ah, hindi mo may as a friend. Hindi mo may pumunta ng bata. Ay, wala akong gano'n. Naway makapagbigay ng iba yung kagalakan, lalo na aso na tarhetang nasa loob ng sisidlan. Wow, ATM pa! Paso ko ano, buksan? Alam ko, excited kang malaman gift ko sa'yo. Ang tanong ko lang naman, pwede ba siyang muna si Cheding? Iba pag yung roots or yung foundation in. Alam mo, may takot sa Diyos at saka mapagmahal. Yung all-in-one na, yung may takot sa Diyos, tapos mapagmahal, pamahal yung magulang niya, yung family ko. Yun. Hi Han, ito na yun, ito na yung araw na matagal na nating hinihintay. Magbubunga na yung mga sleepless nights at yung tulala moments. Marami-raming dumating ng pagsubok bago natin narating yung araw na to, pero heto, napagtagumpayan pa rin natin kasi magkasama tayo. Sabi ko naman sa iyo, basta magkasama, kakayanin lahat. Maraming salamat sa paghihintay mo sa akin. Salamat kasi hindi ka nainip. Alam ng mga taong nakapaligid sa atin. Alam, umiyak na umiyak. Na hindi biro yung pinagdaanan natin. Sa 9 na taon na iyon, marami tayong pinagdaanan. Salamat dahil hanggang ngayon, ganito pa din tayong katatag. Salamat sa pagmamahal mo. Salamat sa lahat ng pag-intindi at salamat sa lahat ng pangunawa. Salamat sa lahat ng tawanan, kulitan, tampuhan at mga iyakan. Ama, narito ngayon ang mga anak mo na nakahandang tumanggap ng basbas sa kanilang kasal sa pagkakataong ito. Marami na ring pagsubok na pinagdaanan ang kanilang pagmamahalan. Pero sa kabila nito, dakilang Ama, narito ngayon ang mga anak mo para tumanggap ng mga biyayang galing sa iyo. Pero napakabuti talaga ng Ama. Kasi dinig niya yung panata mo. At unti-unting lumiwanag lahat. Mapapakanta ka na lang ng "Looks like we made it.
Look how far we've come, my baby. Ayan tuloy, dapat maganda yun, hindi na tuloy maganda. Iyak kasi na iyak eh. Pero seryoso, araw-araw kong ipagpapasalamat sa Ama na binigay kanya sa akin. Salamat kasi nakatagpo ako ng lalaking may takot sa Diyos. Salamat sa pagiging responsable. Salamat sa lubos na pagmamahal mo sa akin at sa pamilya ko. Yung personality niya sobrang strong. Pati yung mga tao sa paligid niya nakakaawa niya. Pangalawa, yung pagmamahal niya sa pamilya. Naniniwala kasi ako no, na pag mabuti kang anak, magiging mabuting partner ka rin. Yan yung magre-reflect na kung paano mo mamahalin yung bubuin mo rin na pamilya. Hindi ko malilimutan yung mga ginawa mo na may sakit si Mama. Sabi nila ang galing ko, ang tapang ko kasi hindi nila ako nakitang umiyak. Hindi nila alam pagkaharap kita, usang tumutuloy yung mga luha ko. Salamat ng marami dahil pagkasama kita, pwede akong maging mahina. Salamat sa lahat ng problema ang ating nalampasan. Marami pang pagsubok, marami pang hadlang, marami pang tiisin ang sa ating daraan. Basta patuloy lamang nating panghawakan ang mga salitang mamaya ay ating susumpaan. At ang dalawa ay magiging isang laman, kaya hindi na sila dalawa, kundi isang laman. Ang pinapagsama nga ng Diyos ay huwag papaghihiwalayin ng tao. Hindi, salamat ng marami sa lahat. Lalo sa pagmamahal mo sa akin at saka sa pamilya ko. Ramdam na ramdam ko yun. Alam kong alam at ramdam mo kung gaano kita kamahal. At yung pagmamahal na pinaramdam ko sa iyo mula noong una, ipinapangako kong iyon ang patuloy na paparamdam ko sa iyo hanggang sa ako'y pagpahingahin na. Hindi ko maipapangako kung hindi ka luluha. Hindi ko din maipapangako kung hindi ka iiyak. Hindi ko maipapangako kung hindi ka masasaktan. Ngunit patuloy mong ilagak ang buo mong pagtitiwala na hanggang sa dulo, Yesa, ikaw lang. Simula ngayon, magkasama na tayo sa lahat ng tagumpay at pagkabigo. Magkasama na nating tutuparin ang mga pangarap natin. Mahal na mahal kita, Jake, at proud ako sa iyo. Makakaasa kung may kasama ka na lagi, hindi ka na mag-iisa.
Umasa kang magiging responsable akong asawa at ama. Pangunguluhan ko ang ating sambahayan, higit lalo sa pagdakila sa kanya. Mahal na mahal kita, patuloy nawa tayong gabayan ng ating ama.